Magandang araw po sa lahat. Ako po pala ay si Felyn. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano ko po ginawa ang aking homemade fondant icing at gum paste. Ito na din po ang fondant icing at gum paste na ginagamit ko sa paggawa ng aking customized cake. Alam ko na kaya nyo ding magawa ng sarili ninyong customized cake. Kaya kung gusto nyo pong matuto, panoorin nyo po ang videong ito hanggang sa dulo. Pero bago po tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, iniimbitahan po kitang mag-subscribe na. Pindutin nyo lang po ang subscribe button at notification bell para po ma-notify po kayo kung meron akong bagong upload. At maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe na. So ngayon, sa reseping ito, ang gagawin po natin ay ang pinakapayak na paraan. Ibig sabihin, kung wala kang microwave oven at stand mixer, ay kaya mo pa ding magawa ng sarili mong homemade fondant icing at gum paste. So, ang mga gamit na kailangan natin sa paggawa ng ating homemade fondant icing ay hand mixer, rolling pin at rubber mat. At sa gum paste naman, kung gagawa na kayo ng pang cake decor, ay food gel color at iba-ibang gum paste cutter, kagaya ng alphabetical at numerical cutter at iba-iba pang floral design cutter. So, ang mga sangkap na kailangan natin sa paggawa ng ating homemade fondant icing at gum paste ay powder sugar, marshmallow, tylose powder, cornstarch for dusting, glycerin at tubig. So ngayon, ang una nating gawin ay sa cooking pan, ilagay na ang ating marshmallow at tubig. Isa lang ito sa mahinang apoy or sa low-medium fire. At hahaluin hanggang mag-absorb na ang tubig at maglambot na ang ating marshmallow. At ilagay na din ito sa ating mixing bowl. At idagdag na din ang 1 o 2 cup na powder sugar. Gamit ang hand mixer, ibit ito hanggang wala ka nang makitang buong marshmallow. Kung meron naman kayong stand mixer, pwede nyo itong gamitin sa prosesong ito. Pag sa tingin ninyo na naghalo na ng maigi ang marshmallow at powder sugar, idagdag na natin ang naiwang powder sugar. Tapos, haluin at inid ito gamit ang ating kamay. Habang nag-knead tayo, mapapansin nating medyo lumalambot ang ating dough. Magbudbod ng tylose powder sa rubber mat, pati na din cornstarch at inid ito kasabay ng dough. Pag medyo nag-dry na ang inyong dough, maglagay na sa dough ng 1 o 2 kutsarang glycerin. Ang purpose ng glycerin ay para magpino at mag-iwas ng elephant skin texture sa ating fondant icing. Ang tylose powder naman ay para sa consistency texture ng ating fondant. Pag madaming tylose powder, titigas na parang bato ang fondant icing natin at mahirap na itong i-roll out. Inid ito patuloy hanggang magpinong-pino ang texture at magkintab. Tapos balutin at i-rest natin ito ng mga 3 o 4 na oras. So ayan na po, ready na po ang ating fondant icing. Ang sumusunod na video ay pinapakita ko sa inyo kung paano ko inihanda ang aking fondant icing para sa ating customized cake. Patuloy nyo lang pong panoorin para magka-idea po kayo kung paano gawin.
Maraming salamat. Hanggang sa muli.